Final training ng mga Electoral Board Members sa Mangaldan isinasagawa. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin ang Idol Joanna De Vera. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Nagsimula na ang 3-day final refresher training ng Commission on Elections Mangaldan para sa kanilang Electoral Board Members. Ito ay bahagi ng paghahanda para sa nalalapit na 2025 midterm elections ngayong Mayo. Kasabay din nito ang verification and certification of the Election Day Computerized Voters List at Posted Computerized Voters List. Ilan sa mga lecture ng mga Electoral Board Members ay ang pagkabisado sa ACM, protocol at mga posibleng solusyon sa mga aberya na maaaring maranasan. Sa darating na May 5, 2025 naman, sisimulan ang pagdedeploy ng mga automated counting machine sa mga precinct. Samantala, para sa election and forms and supplies ay ihahatid sa May 11, 2025 o bago ang eleksyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.